Romeo Torno. So papakitaan tayo ng matinding trick shot. Ang 10 ball, papasukin sa dito sa corner. So ito yung arrangement niya. Okay. Larga. Wow! Grabe! Ayos ah! Another trick shot na naman ang ipapakita ni Romeo Torno, the #1 player of Iligan City, the legendary player. Okay, siniset up pa niya yung bola. Tatlong bola sa isang tira, May? Okay. Okay. Wow! Grabe! Tapos yung pangatlong trick shot. Romeo Torno. Tulak pa na yung ba? Wala pa. Wow! May, please like and subscribe. Ano din? Subscribe.